Hi guys! Welcome back sa ating channel. Ito po si Mr. Dalisay Vlog. And ngayong araw ay nandito tayo sa tinatawag na mainit. Mainit dahil meron ditong bukal na ang nilalabas na tubig ay mainit. So kasama natin ngayon ang family Camacho. So ayan, samahan nyo kaming mag-enjoy. Tara! Kamustahin natin guys yung talagang mainit ng tubig. Ayan, nandito yung mainit na tubig. Ayan. Kamusta boss? Kamusta boss ang tubig boss? Napakainit. Okay, napakainit. At napakasarap ipaligo. Isimpla ng kape. Mainit ito, papa. Mainit. Mainit talaga. Bukas. Magputi daw ako dyan. Bukas magigita kayo sa buong mundo. Pag nag-ano kayo dito, maputi ka. Paluluto at sugok ka pa. Delikadong mawara ang lahi, takalis. Delikado ang lahi. Mainit talaga. Ay, ito kapatid. Pwede na mag ano? Katoy. Bukoy man yan! Kaya makatakutan kang vlogger. Ayan, napatunayan nating mainit talaga ang water dito sa sinasabing mainit, kaya mainit. Ayan yung ating mga kasama. Ayan, family Camacho. Si best lover kasi secret lover. Ano ba yun? Documentary. Dokumentaryo. Baka maluwas kami dyan sa eyewitness.
Kaya nga ni ano? Mainit talaga, boss. Habo mo? Kabiton mo nga ni Lo. I need my space, I need my privacy, I need some silence, please. You're all too loud, you don't speak quietly. Opinions violently thrown across every surface, it makes me nervous. It's the world honestly burning, that's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing. All our minds and put the work in, we got some work, man. I can hear the demons call when they do what they do, and now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is